What's up guys? Tingnan niyo si Bruno, takam na takam mo. Bruno, checks. Bruno. Uy, doon ka. Dahil Bruno, pakita ka Bruno. Bruno, pakita mo kung sino ka Bruno. Pakita mo kung sino ka Bruno. Atakar lah. Tayo magulang. Doon guys, magulo sila. Yan. Alright. Sina, pamoy mo lang. Paliligaw muna namin guys. Bago namin i-shot. Marunong kasi ito si Bruno kahit mag-isa lang siya. Pag yung babae kusang magpapa-stud. Kaso nga lang, tingnan nyo guys. Diba? Fertile na po yung babae. 9 to 10 days na daw. Pero tingnan nyo, virgin po kasi. Pag virgin talaga, kadalasan ayaw kasi hindi pa rin nadanas. Natatakot sila guys. Bonus dyan. Yun mga nagsasabing hindi daw kailangan ng shooter pagpapastad ng aso. Yun, tingnan nyo na lang. Spider dog ata to, instant dog to. Paikot-ikot siya guys. Diba? Malikot siya guys. Lagot kami nito. Tingnan nyo, diba? Ganito po kahirap magpa-stud ng aso. Yung mga nagbabash dyan, bakit daw binubusalan? Bakit daw tinatalian ng maigsi yung aso? Ito, sasagutin po natin yan guys. Pinapaigsihan po namin ng tali yung aso para malisan yung movements niya. Nakita nyo naman kung paano siya magtatumbling, di ba? Lapit mo nga. Pakita natin kung paano pag mahaba yung tali. Tingnan niyo kung gaano siya kalikot. Di ba? Di ba? Tingnan niyo yung pa niya. Di ba? Mababali na yan. Bon, huwag may lalapit. Huwag may lalapit. Di ba? Natali na yung paa niya. Pag hindi niyo tinanggal yan, bali na yung paa niyan. Tanggalin natin, tanggalin natin. Huwag ka malikot, Diba? Tanggalin na yung paa niya. Tanggalin natin. Tanggalin natin yung paa mo. Ayun, tali mo. Ayun guys, diba? Napakahirap po magpa-stud ng aso pag walang shooter. Saka pag ganito kahaba yung tali, napakahirap talaga. Hindi kasi ang akala kasi ng iba porque pag fertile na daw yung babae kusang bibigay yan, tutuwad. Parang askal daw na kahit sino-sino pumapayag. Hindi kasi yung askal na nakikita niyo hindi nyo na maalam kung first time niya ayun praktisado na yung mga yun, alam na nila, magagaling na. Pero yung mga pure breed na ganito na may mga lahi, kadalasan minsan first timer, di nila alam sumampa yung lalaki. Yung babae ganito, virgin, ayaw magpasampa. Kaya kailangan talaga ng shooter guys. Yun, sa mga kailangan ng shooter dyan, comment down below, PM lang kayo guys. Yan, stud na namin to kasi umiinit na. Buti maganda dito. Nasa ilalim tayo ng malaking puno. Tabi-tabi po. Yan. Yan, shout out sa iyo, sir. Yan. Diyan yung Facebook ni Sir Baresteros. Cabrel ata nga niyang gabi. Okay, let's go. Samahan nyo kami. Ma'am, pa-video na lang kami, ma'am. Basta wakan ko na lang. Itutok na lang. Guys, pa-itching ko po yung tali niya para malisan natin yung movements dito sa tayo mahirapan mag-shoot.
mo sasaktan ha. Relax ka lang, stad lang ha. Talikod ka. Talikod. Talikod. Tingnan ko lang mga ari. Yeah! Okay, pinkish na. Pinkish na po. Wait lang ha, wala pa akong signal boy. Wait lang. Wait time mo yung get set go. Ready, set go. Yan guys, lapit mamamang pang konti. Wait lang. Lapit mamamang konti na lang. Yun guys, para malaman nyo kung fertile na yung aso nyo. Una, yung cotton buds. Pag sunab nyo yung bulba ng babae at kulay pink na, pinkish na talaga, yun, fertile na po. Yung isang tips ha. Pangalawang tips po yung pagtapik po natin ng ng ari ng babae. Tingnan nyo, pag tinapik ko to sa kaliwa, yung buntot niya lilis papunta sa kanan. Diba? Opo. Yan. Pag tinapik ko naman sa kaliwa, lilipat sa kanan. Uy, pinapaya mo ko. Okay, di ba? Fertile na po siya guys. Yan ha. Pag tinapik mo naman sa gitna, aangat niya yan guys. Aangat niya yan. Wala na siyang palag. Pero napansin niyo naman po sa video kanina, gustong gusto na ng babae, pero ayaw pa magpasampa sa lalaki. Kadahilanan po, si virgin po siya. Hindi pa niya alam, natatakot pa siya. Kaya yung mga nagsasabi dyan na pag fertile na po yung babae, kusa na lang tumutuwad sa lalaki at magpapaistad. Hindi po lahat ng may lahi na aso payag na magpaistad. Kadalasan ayaw. Ayan, start na natin guys. Mama, atras na lang konti lang po. Baga. Pag umano siya, takbo ka na dun sa kaya bitawan mo. Bali naman bro. Ulit. First ka dyan muna. Gusto maayos. Ayun na, mali na. Wait lang Bruno. Nangangagat yung babae. Ha? Nangangagat guys. Wait lang. Wait lang Bruno. Yun, yung sinasabi ko guys. Ayun. Sinubukan ko lang naman po na walang busal. Kaso nangangagat. Kahit na napaka-gentle dog po ang Labrador, pag nasaktan ko yan, automatic kakagat ko yan. Yun. Try lang natin ng walang busal. Kadalasan kasi ng Labrador, okay lang kahit walang busal. Bigyan ko yung assistant shooter ko. Pogi. Para makagat. Takot sa kagat. Busal mo na Huwag ka matakot ha. Mubusal lang ha. Busal lang bebek. Hindi yan masakit ha. Yan guys, nagbusal po tayo para sa protection natin. Ayan, hindi po yan masakit guys ha. Disclaimer po, hindi po yan masakit para sa aso. Yun, binusalan natin siya para hindi po siya makagat. Para mabilis po natin maipasok yung hari ng lalaki, mabawasan po yung stress niya. Yun, tataas na ulit natin siya. Tayo bebeng, ang pangalan niya ma'am? Kelsey. What? Kelsey. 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 Take 2 guys. Pag binitawan mo na, takbo ka na agad. Okay. Persa po. Kailangan mo na ito. Tingnan nyo guys, mahirap talaga kahit may kasama na ako. Dala na kami dito. Mahirap pag Kelsey, takot ka? Ha? Relax lang. Stead lang bebeng. Dito ka na lang sa gilid, Bon. Bahala na makagat. Okay pa? Oh, Labrador naman yan. Di naman yan po pali kakagat. Sa gilid ka na. Tignan mo kung matigas yung titin. Ay,
Kala mo na. Yun, napakahirap talaga mag-breed ng malalaking aso. Lalo na pag yung may-ari ng aso talaga is wala dito. Kasi dapat sila po yung mahawak sa aso nila para hindi po takot. Hindi nag-aalangan sa maghahawak sa kanila. Pinapalambot pa po namin yung ari ng lalaki para may pasok lahat ng block. Doon may tapon nga yung tali. Wag no, Chelsea. Parang Chelsea! Chelsea, ngipin mo. Chelsea, yung ngipin mo. Dumpang ni Bebeng. Chelsea! Naman si Bruno, malikot ka eh. Baho. Yan, pangatlong tips po. Diba kanina, swab ng cotton buds. Pag pinkish, okay na. Pangalawa po yung pagtapik ng are ng babae. Pangatlo naman po, yung amoy. Sobrang baho po pag fertile na po yung babae. Correct me if I'm wrong sa mga breeder na magagaling po dyan. Di po tayo nagmamagaling guys. Ito po yung pawang experience po natin. Pag naamoy nyo na yung parang bulok na sardinas na malansa, fertile na po yung aso nyo. Ay. Chelsea! Alright guys, panoorin nyo na lang mamaya, munti ka na kami makagat. Pero actually talaga pag Labrador dog, ano yan, mga 10% lang yung chance na kakagating kanila. Tanggal yung busal namin guys, pero nag-aamba ng kagat, normal yun, animal instinct. Di kasi sila makapagsalita. Parang panakot sa tao yung pagkagat na ayaw nila yung bagay na ginagawa natin. Pero at the same time, yun. Dito ka ba? Lock and load na po guys. Yan, napakahirap po talaga mag-shoot. Lalo na pag dadalawa lang po kami at wala yung amo. Yung amo kasi yung magpapaamo sa aso niya. Pero maamo to si Chelsea. Chelsea. Maamo yan si Chelsea. Masakit? Wala eh. Pinada ka ni Bruno eh. Malaki din si Chelsea guys oh. Pero mga 3 inches lang yung height difference nila. Malaki din siya. Malaki din. Right. Yep. Chelsea and Bruno. Yun, shoutout po pala sa lahat ng Labrador. Lover dyan dito sa Pangasinan at maging sa buong Pilipinas. Ayun, sa mga bago pa lamang po sa aming video, please like and share po ng aming video, and then paki-follow at subscribe na rin po. Thank you, bye bye. Salamat po. Patayin niyo.